이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 민수기 4장 1절로 20절에서 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng mga bilang, chapter 4, verse 1 to 20. 또 여호와께서 모세와 아론에게 말씀하여 이르시되 Kunin ninyo ang bilang ng mga anak ni Kohat mula sa mga anak ni Levi, ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sambahayan ng kanilang mga ninuno. 곧 30세 이상으로 50세까지 회막의 일을 하기 위하여 그 역사에 참가할 만한 모든 자를 계수하라. Ito ang paglilingkod ng mga anak ni Kohat sa toldang tipanan sa mga bagay na kabanal-banalan. 진영이 전진할 때 아론과 그의 아들들이 들어가서 칸 막는 휘장을 걷어 증거궤를 덮고 Kanilang ilalagay sa ibabaw ang isang takip na balat ng kambing at kanilang lalatagan ng ibabaw ng isang telang asul. At kanilang ilalagay ang mga pasanan niyon. 진설병의 상에 청색 보자기를 펴고 대접들과 숟가락들과 주발들과 붓는 잔들을 그 위에 두고 또 항상 진설하는 떡을 그 위에 두고 Kanilang lalatagan ng ibabaw ng mga iyon ng telang pula at kanilang tatakpan nito ng isang panakip na balat ng kambing at kanilang ilalagay ang mga pasanan. 청색 보자기를 취하여 등잔대와 등잔들과 불집게들과 불똥 그릇들과 그 쓰는 바 모든 기름 그릇을 덮고 At kanilang ilalagay pati ang lahat ng kasangkapan niyon sa loob ng isang panakip na balat ng kambing at kanilang ilalagay sa ibabaw ng isang patungan. 금제단 위에 청색 보자기를 펴고 해달의 가죽 덮개로 덮고 그 채를 꿰고 Kanilang kukunin ang lahat ng mga kasangkapan na ukol sa paglilingkod na ginagamit sa santuario. Ang mga ito'y kanilang ilalagay sa isang telang asul, tatakpan ng isang panakip na balat ng kambing at ipapatong sa patungan. 제단의 재를 버리고 그 제단 위에 자색 보자기를 펴고 Kanilang ipapatong doon ang lahat ng mga kasangkapan ng dambana na ginagamit sa paglilingkod doon. Ang apuyan at ang mga pantusok, ang mga pala at ang mga mangkok, lahat ng mga kasangkapan ng dambana. Kanilang lalatagan yun ng isang panakip na balat ng kambing at kanilang ilalagay sa mga pasanan niyon. 진영을 떠날 때에 아론과 그의 아들들이 성소와 성소의 모든 기구 덮는 일을 마치거든 고앗 자손들이 와서 매일 것이니라. 그러나 성물은 만지지 말라. 그들이 죽으리라. 회막 물건 중에서 이것들은 고앗 자손이 매일 것이며 Ang pangangasiwaan ni Eleazar na anak ng paring si Aaron ay ang langis sa ilaw, ang mabangong insenso, ang patuloy na handog na butil, ang langis na pambuhos, ang pamamahala sa buong tabernakulo at lahat ng nandoon, ang sanktuaryo at ang mga sisidlan niyon. 여호와께서도 모세와 아론에게 말씀하여 이르시되 Huwag ninyong hayaang mamatay ang lipi ng mga angkan ng mga Kohatita sa gitna ng mga Levita. 그들이 지성물에 접근할 때에 그들의 생명을 보존하고 죽지 않게 하기 위하여 이같이 하라. 아론과 그의 아들들이 들어가서 각 사람에게 그가 할 일과 그가 매일 것을 지휘하게 할지니라. Ngunit sila'y huwag papasok upang tingnan ng sanktuaryo kahit sandali lang upang hindi sila mamatay. 아멘. Amen. 성막 친위대의 임무와 그 조직이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ng mensahe na may pamagat ang mga katungkulan at organisasyon ng mga tagasagip buhay sa tabernakulo. 민수기는 이제 여호와의 군대가 조직되고 각 부대로 나뉘고 훈련되어지며 이제 나가는 임무를 지금 말하고 있어요. Dito sa aklat ng mga bilang, andun yung pagbuo nila ng mga hukbo at mga kaayusan ng mga ito. 오늘날 교회가 민수기를 별로 다루지 않는 이유는 교회들이 여호와의 군대, 그리스도의 군사됨을 누리지 못하고 있는 결과라고 볼 수도 있어요. At isang resulta na hindi nagaanong minemensahe o binabasa itong aklat ng mga bilang sa mga simbahan ay hindi nararanasan yung pagpapala ng pagiging hukbo ng Diyos o mga sundalo ni Kristo. 지금 이스라엘이 여호와의 군대로 조직되어지는데 그 중에서요 가장 중요한 것이 성막이요. 성막은 여호와의 군대를 총지휘하는 이동식 야전 사령부라고 볼 수 있어요. Nakikita natin na napakahalaga na ang mga Israelita tinawag na hukbo ng Diyos at sila ay pinagkatiwalaan bilang mga tagapagtuntay doon sa sambahayan ng Diyos at sila ay binuo para doon. 그래서 본문 4장에서는요. 하나님께서 임하시는 성막의 친위대로 섬길 수 있는 레위인들 30세부터 50세 이하의 사람을 계수했어요.
At sinabi nga dito mula sa mga Levita, yung mga galing sa Angkanikohat, ay pipili sila doon ng may 30 hanggang 50 taong gulang. 일반 군인들은 20세 이상으로 군대 나갈 수 있는 이스라엘 장정들을 계수했지요. Sa mga karaniwang sundalo o kawal na mga Israelita ay 20 taong gulang ang kinailangan. 그러나 친위대를 구성할 레이인들은요, 30세에서 50세로 정하였어요. Pero yung mga tinatag nila na mga lifeguard o taga sagip buhay dito na mga Levita ay 30 hanggang 50 taong gulang. 왜냐하면 일반 군사보다 성막의 친위대는요, 더 성숙해야 되기 때문입니다. Dahil itong mga tagapagpanis sa tabernakulo ay dapat na mas matured sila o mas malago sila kaysa dito sa mga karaniwang sundalo lamang. 오늘 본문 1절로 33절에 보면요, 레위 지파의 세 족속에게 부여된 주요 임무가 나와요. Dito sa mga talatang 1 hanggang 33, dito yung mga pangunahing tungkulin na itinalaga sa tatlong pamilya na ito mula sa lipi ni Levi. 일단 이스라엘 자체가 12지파였는데 요셉의 지파가 둘로 나눠지고 그래서 13지파인데 그중에 이제 레위 지파는 제사장 지파, 친위대로 구분을 하신 것입니다. At 12 nga ang lipi ng mga ng Israel, ngunit hinati yung doon kay Joseph at naging 13 ito at kinuha ang isa, mga Levita, para maging taga-lingkod sa mga pari. 그 레위 지파 안에는요, 세 가문이 있어요. 그 세 가문 중에 이제 고핫 자손에게 부여된 임무가 오늘 1절부터 19절에 나오지요. Dito sa verse 1 to 19, sa tatlong pamilya na kabilang sa mga Levita, isa na rito yung galing sa Angkanikohat. 그래서 첫 번째로 우리가 다룰 고핫 자손에게 부여된 임무는요, 이 고핫은 모세와 아론이 속한 가문이에요. Ang Kohat, ito ay pamilya na kung saan na bilang si Moises at si Aaron. 이들은 성막 지성소 안에 언약궤를 비롯한 성소 안에 성물들을 싸서 옮기는 일을 맡았어요. Ang kanilang tungkulin ay ang pagbabalot at pagbubuhat ng kabanatipan doon sa kabanal-banalang lugar ng tabernakulo. Ganon din yung mga banal na kasangkapan sa sanktuaryo. 이 성물들을 이 포장하는 것은요, 제사장들이 맡고 옮기는 일만 고핫 자손 군사들이 맡아요. Ang mga pari, sila yung nakatalaga sa pagbabalot ng mga mahalaga, mga banal na kasangkapan. Ang mga Kohatita naman na kawal, sila'y tagabuhat lamang ng mga ito. 그 중에 특별히 법궤, 언약궤는요, 제사장들이 아마 대제사장이 이제 이 안에서 수종을 들고 이제 나머지 제사장들이 지성소 휘장을 내려서 그걸 덮고 그 위에 해달 가죽으로 덮은 다음에 순청색 보자기를 덮은 후에 거기에 채를 깨고 고핫 자손들이 옮겨야 했어요. At ang kabanatipan, unay binabalutan ito at may tabing na parang kortina doon mula doon sa kabanal-banalang lugar na yari sa punong balat ng hayop at mayroong telang asul at nilalagyan ito ng mga pinakapangbuhat nila. 이게 바로 여호와의 군대는 이 언약궤를 가장 중요하게 붙든 거예요. At ang mga Kohatita naman yung magbubuhat ito, ito yung napakahalaga para sa kanila ang kabanatipan. 오늘 우리도 마찬가지로 그리스도의 군사로 오직 그리스도, 하나님의 언약의 핵심 오직 그리스도를 붙드는 거예요. Kaya tayo rin ng mga sundalo ng Diyos ay napakahalaga na tanging si Kristo ang panghawakan natin. 그러면서 성소 안에 진설병, 등대, 향단, 그래서 성소에 봉사하는 데 쓰는 많은 성물들을요, 각각 청색 보자기에 물품을 넣고 해달 가죽으로 덮었어요. At yung mga mahalaga o banal na kasangkapan, katulad na lang ng mga tinapay, ng ilawan, yung altar na insenso, at mga kasangkapan doon sa sanktuaryo ay binabalot nila sa asul na tela at binabalot din ng balat ng kambing. 해달 가죽은 해달은 뭐 물개라는 설도 있는데 아마 돌고래 껍질을 말하는 것으로 이제 알고 있습니다. At maring ito ay nasabi na ito ay balat ng 돌핀?
dolphin, yeah. 번제단의 죄는 이제 번제단에 항상 번제를 드리니까 죄가 많을 거 아니에요. 죄는 싹 버리고 청소하고 그 제단 위에 자색 보자기를 펴고 그 제단에 쓰는 모든 기구들을 그 위에 올리고 거기도 해달 가죽으로 덮고 채를 깼어요. At ang pinaka-altar naman ng sudugan ay napakaraming abo, kaya nililinis muna nila ito at binabalot naman ito ng telang lila at ito ay ilalatag nila doon sa altar, sa ibabaw nito. 그럼 이제 제사장들이 성물을 다 싼 다음에 고핫 자손들은 메고 옮기기만 하지요. Matapos na naihanda nila ito, naibalot na nila at nakasabit na doon sa bubuhatin, ay bubuhatin na lamang ito ng mga kuhatita. 그들은요, 레위 지파라도 성소와 지성소의 성물들을 만지거나 혹 한 번이라도 보면요, 죽게 돼 있어요. At hindi nila ito maaring hawakan o ito'y makita man lang kahit sandali dahil mamamatay sila. 언약궤를 뺏겨버린 뒤로요, 이제 다윗이 어떻게 어렵게 이제 그 언약궤를 다윗성으로 옮기기 위해서 이제 일을 했는데 그때 큰 일이 한번 벌어졌어요. At mula nung ito'y kinuha, ang kabanatipan ng iba at ito'y sa ilang kaparaan ay naibalik, ay may minsan na ito'y namasdan. 언약궤를 이제 이 소가 끄는 수레에 싣고 옮기는데요. 이제 어느 장소에서 소가 뛰면서 언약궤가 흔들거리니까 이때 그 옆에 소를 이제 몰고 가던 웃사라는 사람이요, 그 언약궤를 잡았어요. At may sa panahon na ito'y binuhat nila at ililipat nila dahil sa paggalaw ng isang baka ito ay halos mahulog at may isang tao na sumalo nito, si Usa. 웃사가 거기서 즉사하니까요, 다윗이 깜짝 놀래가지고 이거 언약궤를 다윗성으로 옮기는 일을 잠시 중단했던 일이 있었어요. At dahil sa pangyayari nito, sa paglilipat ng kabanatipan ay pinatigil muna ni David. 이렇게 언약궤, 오직 그리스도, 모든 성경이 말하는 이 그리스도에 관해서 함부로 대하지 않도록 지금 하나님이 엄격하게 구별하신 거예요. Ang kapanagtipan o tanging si Kristo, ito ay napakahalaga kung kaya't ando na ang pag-iingat dito. 왜냐하면 이제 선악과의 언약을요, 함부로 대하면서 완전 망해버렸잖아요. Sa pagsuway sa tipan ng bunga na kalaman ng mabulit masama ay napahamak ang tao. 그 완전 망해서 영원히 지옥 갈 이 지옥 형벌을 선고받은 이 사람들을요, 구하시기 위해서 세워준 언약이 그리스도 언약이에요. At ang ganap na napahamak na tao, sinintensya na kaparusahan sa impyerno para iligtas, ay pinangako si Kristo sa kanila. 그리스도 언약을 함부로 대하면요, 큰일 나는 거예요. Kung kaya't kung ando ng hindi pagturing dito sa tipan ni Kristo, ito ay malaking problema. 그래서 지극히 거룩하신 하나님께서 정하신 이 질서를 잘 알고 엄히 지키게 하기 위해서 지금 이 민수기가 기록돼서 우리에게 보이는 거예요. Kaya nga, naisulat aklat ang mga bila at pinakita sa atin para malaman natin yung mga kahulugan nito at yung mga kaayusan nito na dapat nating sundin. 그래, 제사장도 아닌 사람이 언약궤를 만지거나 봤다, 그러면 죽는 거예요. Ano yung mga katungkulan na, alam mo, kung hindi ka naman isang pari at pinakailan mo yung bagay na hindi naman dapat sa'yo, ito ikaw mamatay mo o problema. 그래서 오늘날 이 교역자들도요, 파스tor들도 일반 대학 교육을 마치고 대학원 과정으로 신학 과정을 다 하고 정식으로 이제 이 목사 임직을 한 다음에 설교권이 주어지는 거예요. Kaya nga sa mga nagpa-pastor din, kung sila rekta po sa sekular na kolehiyo at magmamaster sila sa seminary, kinakailangan na ma-ordain muna sila bago sila magkaroon ng lisensya na magbigay ng mensahe. 근데 신학 교육도 안 받고 임직도 안 받았는데 하나님의 말씀을 다룬다? 그럼 제사장도 아닌데 언약궤를 만지는 것 같아요. 웃사의 뒤를 밟을 수도 있어요. At ganun, kahalit tulad nito na hindi ka isang pari at na pinakailan mo yung sangkapan na ito sa kabanatipan na o nagbigay ng mensahe, hindi ka pa na-ordain, ay maging katulad ka ni Usa. 넓게 이야기한다면요, 오늘 우리도 오직 그리스도 예수님을 구주로 모시고 그리스도의 사람이 되어야만
하나님께 나아갈 수가 있어요. Ang nais nating ipakahulugan, kung dinagap na natin tayong si Kristo, naging tauhan niya na tayo, may karapatan na tayo na sa trono ng Diyos. 주 예수 그리스도 외에 하나님께 나아갈 다른 길은 없어요. Wala na ibang daan na makalapit tayo sa Diyos maliban sa Panginoong Hesukristo. 그래서 우리가 주님 안에서 우리 모두는요, 직분의 한계를 잘 지켜야 돼요. Kaya palagi na dapat nating ingatan yung limitasyon ng ating mga posisyon. 말씀 전하는 목사가 있어요. 격려하고 다스리고 치리하는 장로가 있어요. 성도를 위로하며 구제하는 집사가 있어요. 각자의 직분의 한계를 잘 지킬 수 있도록 해야 돼요. Maging sa loob ng simbahan, may kanya-kanyang tungkulin. Kung isa kang pastor, nagpapahayag ng salita ng Diyos, yung mga elder, nag-encourage sa mga tao, namamahala, yung mga deacons naman, sila yung nagko-comfort sa iba o tumutulong sa mga mananampalataya. 그래서 거룩하신 하나님은요, 이 구약 때부터 지금 이 민수기에서 이 레위 지파 중에서도 제사장이 하는 일과 일반 레위 지파가 하는 일과 레위 외에 다른 이 지파가 하는 일을 전부 이렇게 구분을 해 놓으신 거예요. Kaya nga, inihiwalay ng Diyos na yung mga Levita lamang yung binigyan ng ganitong tungkulin. 그래서 이를 여러분 왜 하나님이 이렇게 하셨는가? 오직 그리스도 붙들게 하시기 위해서 지금 그러는 거예요. At bakit ganito yung ginawa ng Diyos? Upang panghawakan tanging si Kristo. 그러면 두 번째로 게르손과 무라리 병사들에게 부여된 임무가 21절로 33절에 나와요. Sa verse 21 to 33 naman, may mission na ibinigay kay Gershon at sa mga Merarita. 얘들은 이제 성소 안과 지성소 안에 있는 건 이제 이게 맞지 않고 성막의 휘장들이나 회막과 그 덮개, 그 위에 해달의 가죽 덮개, 회장의 휘장문, 막 이런 걸 이제 해체하고 포장해서 이제 옮기는 일을 해요. At ang ibinigay naman sa mga Gershonita na mga kawal ay ang pagdadala ng mga pantabing o kurtina sa tabernakulo, sa toldang tipanan, o pambalot nila doon sa pinakapatio ng tabernakulo. 그 이동식 성막이지만 뜰의 휘장이나 성막과 제단 사방에 있는 뜰의 휘장 문들이나 그 줄들이나 그것에 사용하는 모든 기구들을요, 이제 전부 이 해체하고 포장해서 그걸 메고 가는데 제사장들의 명령대로 해요. At ayon sa pag-uutos o sa mga katuruan ng mga pari sa kanila, sila rin yung mamahala dun sa mga pantabing sa mga pintuan na pumapalibot sa buong tabernakulo, sa altar, yung mga lubid, at yung mga kasangkapan na ginamit sa kanila. 그 중에 29절로 33절에 보면요, 무라리 자손의 임무가 나타나지요. Dito naman sa verse 29 to 33 ay binanggit yung mga katungkulan ng mga Merarita. 예, 그들에게는 상당히 무거운 것들요. 장막의 널판들이나 그 널판의 띠들이나 그 기둥들이나 그 받침들이나 여러 개 말뚝, 여러 가지 줄, 모든 기구들을요, 이제 해체하고 포장해서 옮기는데 그들에게는 소와 수레가 공급이 됐어요. At sa kanila naman ay binigay sa kanila yung tungkulin na dalhin nila lahat sa paglilingkod nila sa toldang tipanan, yung mga mabibigat na bagay tulad ng tabla ng tabernakulo, yung mga biga, mga haligi, at mga patungan nito. 이처럼 여호와의 군대 안에서도 이제 성막 친위대의 임무가 이렇게 따로 지금 부각이 되고 있어요. Dito sa aklat na ito ng mga bilang, makikita natin yung pagtatalaga ng iba't ibang mga katungkulan sa kanila. 그러면 이 고앗 자손이 맡은 일은 제사장 엘르아살이 감독했지요. At yung pinaka namamahala sa kanila o supervisor nila ay si Eleazar na isa ring pari. 게르손과 무라리 족속이 맡은 일은 제사장 이다말이 감독을 했어요. Siya yung namamahala sa mga Kohatita at ang pari naman namamahala sa mga Gershonita at Merarita ay si Itamar. 여기서 감독이라는 말이 나와요. 여기에서 신약시대 목사를 지칭하는 감독이라는 단어가 나온 거예요.
Ito'y binanggit yung salitang tagapamahala o overseer na ngayon ay pumapatungkol sa pastor sa panahon natin sa Bagong Tipan. 신약시대 언약계는요, 성경 말씀 아닙니까? Di ba, ito ay salita rin sa Biblia, itong bagong. 그래서 이 말씀을 맡은 목사는 그리스도와 사도로부터 전수받은 복음의 말씀을요, 잘 지키고 전파하는 아주 중대한 사역이에요. Kaya mga pastor na binigyan ng katungkulan ng salita ng Diyos na ipahayag ito, ebanghelyo sa mga Kristiyano at sa mga apostoles. 그래서 감독의 직분을 맡은 목사는요, 모든 자기가 담당하는 이제 이 팀원들과 함께 이 성도와 직분자들이 붙들고 인도받을 말씀을 받아서 공급해야 돼요. Kaya bilang pastor na nakatalaga, na mamahala, dapat una tumanggap siya ng salita ng Diyos, ng supply nito, at gabayan niya yung mga ibang mananampalataya o mga tagapangulo sa iglesia upang sila rin magampanan yung tungkulin nila. 이 감독의 직분이 오늘 이 민수기의 28절 33절에 나오는 감독의 직분입니다. Sa verses 28-33, makikita natin yung mga katungkulan ng isang overseer o ng isang tagapamahala. 그러면 각 소부대들이 직분자들이 팀원들과 함께 붙들고 따를 수 있는 말씀이 공급되고 그들을 격려하고 지도하는 일을 이제 맡게 된 거예요. Na sa kanila ay andun yung patuloy na mga instruction, pagtuturo sa kanila, display mensahe sa kanila. 그러면 이 지서스 패밀리도 한 큰 부대지요. At maging tayo rin ay isang kampong matatawag, malaking kampo ang ating Jesus family. 이 부대가 움직이는 데는 일사불란하게 이제 이 부대장의 말을 부대장을 통해서 하나님이 주신 말씀을 잘 받아서 그 말씀을 오늘의 말씀으로 붙들고 이제 전부 움직이면요, 같이 성막을 해체하고 옮기고 또 정지하고 성막을 다시 세우고 이런 일들이 이루어지는 거예요. Sa gayon din, kung andun yung pagsunod natin sa pinaka commander na katalaga doon sa ating kampo, ay malalaman natin yung kanya-kanyang tungkulin natin sa mga tabernakulo. 이처럼 모든 이제 성도들이 각 부대원들이 동일한 말씀을 붙들고 따를 수 있도록 해야 돼요. At ating tungkulin na ipasa natin yung katulad na utos o mensahe sa mga miyembro. 그러면 이 모든 교회는요, 그리스도의 군사, 그리스도의 부대들이 움직이는데 따르는 말씀이 선포되어져야 되는데, 오늘날은요, 민간인들 모여가지고 각기 내 맘대로 내가 나의 주인 되어서 하는 사람들 귀에 좋은 말들만 나가다 보니까 회개가 뭔지도 모르고 오늘의 말씀이 뭔지도 관심이 없고 그렇게 사는 교회가 되어버렸어요. Yung mga miyembro ng simbahan ngayon, marami na hindi nila katulad na mensahe pinangahawakan nila, kundi yung mga gusto lang nilang marinig, kahit hindi nila naiintindihan ano ba yung pagsisisi. 그래서 오늘 지서스 패밀리는 그리스도의 군사되어 하나 되어 종교화되어 있는 이 교회에 개혁하는 선봉에 설 수 있게 되기를 축복합니다. At pinagpapala ko yung mga Jesus Family Churches natin, nawa ay maging matulungan natin yung mga member ng ating simbahan at ipanghawakan nila yung tanging mensahe. 이를 위해서요, 세 번째로 레이지파, 고핫, 게르손, 무라리 이 세 족속들을 한 부대로 그리고 각기 세 부대로 나누고 한 이 성막 친위대로 이렇게 세워서 개수를 했어요. At andito rin sa ikatlo, yung pagbilang ng tatlong pamilya ng mga Levita, no, yung mga Gershonita, Kohatita at Merarita, na ginawang tatlong malalaking kampo na sila yung mga nagasagip buhay o lifeguard sa tabernakulo. 그래서 이들은 12지파는 이제 20세부터 개수했는데 이 성막 친위대는요 30세부터 50세까지 성숙한 장정들을 개수했어요. At mula doon sa 12 lipi, sila yung mga Levita na mga nakatatanda na mga 30 to 50 years old. 그래서 이 세례 요한도 30세 사역을 시작했고 예수 그리스도께서도 공생의 사역을 30세 시작한 걸 여러분 기억하시기를 바랍니다. Tandaan din natin si Juan na taga-bautismo, siya 30 years old, nagsimula siya ng kanyang ministeryo, ganun din ang Panginoon Kristo, sa pampublikang ministeryo ay
30 years old. 그래서 정통 교회에서는 30세 넘어야 임직을 해요. Kaya ganun din sa ating mga simbahan na ordain karaniwan kapag nasa edad ka na 30 years old. Pataas. 그러면서 아주 중요한 이 고아자손이 레이지파에서 끊어지지 않도록 아주 중요한 성소와 지성소에 있는 중요한 핵심을 이렇게 옮기고 담당하기 때문에 제사장들에게 그들이 죽지 않도록 힘쓸 것을 신신당부하셨어요. Kaya hindi kaya din ng Diyos yung mga pari na sikapin nila na mapanatili yung mga kohatita na hindi sila maputol yung kanila angkan mula sa tribu ni Levi, na maingatan yung buhay nila, na huwag nilang hawakan yung mga banal na bagay. 쉽게 말하면 고아자손이 지성물을 접촉하거나 보면 죽게 되잖아요. Dahil kung makita lamang nila ito, panadalian mamamatay sila. 오늘 우리도요, 하나님의 말씀을 함부로 나중심으로 교회의 일을 판단하거나 말씀을 판단하면 안 된다 그 말이야. Ngayon din sa panahon natin ngayon, hindi tayo dapat na humatol base sa pagiging nakasentro natin sa sarili natin. 하나님의 언약을 나중심으로 판단하게 되면요, 선악과의 언약이 깨지며 창조 질서가 깨져버린 것처럼 유일한 구원의 길이 혼잡될 수 있기 때문에 우리는 각별히 주의해야 돼요. Ganun din, kung hatulan nila ang pag-iingat nila doon sa kabanatipan sa sarili nila, ay maaring masira ito o maaring mabasag ito at magiging mahahaluan ng iba yung daan ng kaligtasan. 그래서 우리의 지도자로 세우신 유 목사님도요, 지금은 어떤지 모르는데 초창기에는 비빔밥 안 먹는다고 그랬어요. Katulad ng pagkakasira ng nilikha ng Diyos. Kaya yung ating day spiritual leader na si Reverend Yu, minsan sasabi niya, ayaw niya kumain ng yung bibimbap o mixed vegetables rice. 그 말은 오직 그리스도만 붙들어야 되는데 그리스도도 붙들고 뭣도 붙들고 돈도 붙들고 나도 붙들고 뭐 자리도 붙들고 이렇게 썩어찌게 비빔밥을 만들어버리면 아무것도 안 된다 그 말이야. Ibig sabihin, halimbawa ito na tayong si Kristo lang ang dapat pangawakan natin. Hindi na dapat dagdagan pa na pera, sarili mo, o posisyon. Dahil magiging magulo o halo-halo ito. 왜냐하면 그리 되면 우리가 그리스도를 오직으로 붙들지 못하면 우리는요 독사의 자식 그대로 영원한 지옥 정보를 선고받았기 때문에 갈 수밖에 없어요. Hindi natin pangahawakan tayong si Kristo, ay mapapabilang tayo doon sa tinawag na lahi ng mga ulupong na wala tayong magawa, kundi tayo ay mapasa impyerno. 그래서 우리를 전적으로 선택하신 은혜로 선택하신 하나님께서요. 우리가 하나님에게로부터 끊어지지 않도록 그리스도께로부터 끊어지지 않도록 생명 보존하기를 원하십니다. Kaya nga, ang Diyos na pumili sa atin sa biyaya niya ay nais na huwag tayong mapahiwalay sa Diyos at ingatan ng ating buhay. 그래서 하나님께서는 이를 이루시기 위해서 다른 존재를, 다른 천사를 보내거나 그러시지 않고요. 직접 그리스도로 성육신 하셔서 직접 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하사 구원사역을 이루셨어요. Kaya nga sa gawain ng pagliligtas, hindi nagpadala ang Diyos ng ibang anghel, kundi ang Diyos mismo ang nagkatawang tao. Si Kristo na gumawa sa gawain ng pagliligtas sa krus at sa muling pagkabuhay niya. 우주 만물을 창조하신 창조주 하나님이 이 구원의 길을 열어주셨는데요. 이 구원의 길과 그리스도의 군사된 삶을 만약 나중심으로 지도하면요. 마귀의 일에 쓰임받을 수밖에 없어요. Ang Diyos sa manilikha na kumabay sa atin sa ng kaligtasan, ngayon kung tayo mamumuhay bilang mga sundalo na pansariling kaisipan natin o nakasentro sa sarili natin, yung paggawa natin, gagamitin tayo ng dyablo. 그렇기 때문에 성막 친위대인 레위인들은 30세에 입대하도록 하신 거예요. Kaya nga yung mga mula sa Levita na magiging lifeguard doon sa tabernakulo ay dapat na may edad na 30 pataas. 나중에는 25세 이후에는 와서 이렇게 레지던트로 이렇게 배우기도 하고 그랬다는 기록도 있어요. At may ilang kasunod na nagsasabi na may mga dapat sila natutunin o pagsasanay. 그래서 주시는 말씀을 오직으로 붙들고 말씀 붙들어야 성령의 인도를 받거든. 그래서 성령 인도 받을 수 있도록 배려하신 것이죠.
Kaya ganun din na dapat ano yung konsiderasyon na hayaang panghawakan yung salita ng Diyos na ibinigay at mula doon ay magabayan ng banal na spirito. 그래서 주님의 승천 메시지의 핵심은요, 보혜사 성령님에 대한 약속이에요. Yan yung pinakasentro ng mensahe ng Panginoon bago siya umakyat sa langit. Ito yung pangako ng taga-aliw na banal na spirito. 그래서 이 사도행전 1장 8절 이 성령에 대한 언약을 붙들고 성령 충만 받았던 지도자들이요, 초대교회의 친위대가 되었던 거예요. At yung mga leaders na ng hawak sa tipan ng Diyos at tumanggap ng pagpuno ng banal na spirito, sila yung mga naging sagip-buhay o lifeguard doon sa unang iglesia. 결론, 언약궤는요, 그리스도 언약은 아담 때부터 구약이나 신약이나 이 핵심 중에 핵심입니다. Sa ating conclusion, mula sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, yung kabanang tipan, ito yung pinaka-sentro ng tabernakulo. 그래서 이 언약궤 포장은요, 다른 성물과 달랐어요. Kaya nga yung balot ng kabanang tipan ay iba dun sa ibang kasangkapan. 제사장들이 가장 먼저 성소와 지성소를 나누는 그 휘장으로 언약궤를 덮었습니다. Ang mga pari ang unang magbabalot sa kabanang tipan nung tabing o kurtina na naghahati sa sanktuaryo at sa banal na lugar. 그리고 그 위에 두 번째로 해달의 가죽으로 덮었어요. Pangalawa, babalutin ito ng balat ng hayop. 그리고 마지막으로 순청색, 즉 완전하고도 순전한 청색 보자기로 또 덮었습니다. At panghuli, babalutan naman ito ng pino na kulay asul na tela. 그리고 그 고리에 채를 깨고 이제 이 고아자손들이 옮길 수 있도록 했습니다. Ilalagay doon yung mga sabitan nito para ito'y mabuhat ng mga kohatita. 그러면 이제 이 옮기는 이동 과정에서도요, 순청색 보자기로 덮었기 때문에 이 증거계는 멀리서도 한눈에 알아보고 조심할 수 있었어요. Na ito ay talagang pino, matingkad na asul na kulay na nakabalot dito na malayo pa lamang ay maalalaman na o makikilala na ng mga tao kung ano ito at 그래서 maingat. 지성물은 내부 물건이 밖에서 전혀 보이지 않도록 철저하게 싸고 가리고 숨기도록 포장했음을 우리가 알 수 있습니다. May malalaman natin na yung mga banal na kasangkapan ay maingat na ibinalot at itinago sa mga kalooban nito na hindi nakikita sa labas. 이렇게 해서라도 이동 중에도 거룩하신 하나님께서요, 이스라엘 이 백성들과 함께 하시는 모습을 우리가 볼 수 있어요. Ito yung makikita rin natin yung pagsama ng banal na Diyos sa kanyang bayan nang sila'y naglalakbay. 그래서 파스tor들은 주님의 말씀을 섬기는 일을 쉽게 생각하지 마세요. Kaya yung mga pastor natin, wag lang natin maliitin o gawin lang nating bahagyang bagay lang yung pagkakasalita ng Diyos. 그래서 저도 이 말씀 받는 일에요, 주일부터 시작해서 목요일까지 성심성의껏 집중을 합니다. Ako rin na mula sa Sabado hanggang sa Webes, andun yung pagtuon ko rin sa paghahanda sa salita ng Diyos. 그래서 나는 말씀 선포하는 이 시간이 주일이에요. Dahil itong oras na ito ng recording natin, parang araw ito ng linggo na ako'y nagpapahayag sa inyo ng mensahe ng Diyos. 그러니까 내일부터는 그 다음 주 말씀을 준비를 해야 돼요. At mula bukas naman, ihanda ko na yung mensahe para sa susunod na linggo. 주님께 말씀을 받아야 오해 없이 나 중심으로 말씀 보지 않고 주님 중심으로 오늘 우리에게 딱 필요한 말씀들을 받는 거예요. Una, dapat ako tumanggap ng mensahe mula sa Diyos upang hindi ko ito maibahagi na nakasentro sa aking sarili at makatanggap tayo ng mensahe mula sa Diyos. 그래서 여러분이 저를 위해서 기도를 많이 해야 되고, 그래 이 본부를 위해서 11조를 꼭 챙겨서 교회 헌금 중에서도 11조를 꼭 본부로 바칠 수 있도록 하시기를 바랍니다. Kaya dapat nyo talaga rin ipag-pray ako at sikapin din natin, panalangin na makapagbigay tayo ng tithes natin, mission offering natin sa ating headquarters. 이게 주님의 손에 붙잡혀 성령의 인도를 받으며 우리 지역과 필리핀과 전 세계 살릴 하나님의 일에 쓰임받을 수 있는 길이에요.
Ito yung paraan na tayo mapasa kamay ng Diyos at ang Diyos ay gamitin tayo sa pagliligtas ng Pilipinas at ng buong mundo. 그래서 사도 바울은 디모데에게요, 선한 싸움을 싸우는 그리스도의 좋은 병사가 되라고 강조를 했어요. Kaya nga si Apostol Pablo kay Timoteo, binigyan diin niya na labanan yung mabuting pakikipaglaban bilang mabuting kawal ni Kristo Jesus. 이 하나님의 일을 감당하는 것은요, 영적 전투기 때문에 엄청난 주의를 기울여야 하는 거예요. Dahil ang paglilingkod sa gawain ng Diyos, ito yung spiritual na pakikipaglaban, kailangan yung buong atensyon mo dito. 아담과 하와의 그 약점을 보며 마귀가 뱀을 통해 거짓말을 심었던 내용을 여러분 잘 주의해서 생각해 보시길 바랍니다. Pag-isipan natin mabuti na nakita ng Diablo ni Satanas yung kahinaan ni Adan at ni Eva, ay pumasok siya sa pamamagitan ng ahas. 그럼 아무나 교회에서 하나님 말씀 들고 설치면요, 바로 마귀가 여지없이 선보는 거예요. Kaya kung sino na lang na basta nasa simbahan, bibigyan ng mensahe, andun na ang pagkilos ng Diablo. 그래서 여러분도 말씀 받으면 함께 포럼하며 성경을 놓고 이 말씀이 그러한가요? 다시 확인하며 포럼하며 오죽으로 붙드는 거예요. Kasi pag tanggap natin sa salita ng Diyos, mahalaga na forum tayo at panghawakan natin yung only. 그러면서 교회에서 하는 이 여러 가지 일은요, 나 중심으로 판단하고 말해서는 안 돼요. Kaya hindi natin dapat na hatulan yung mga gawain sa simbahan na nakasentro sa sarili natin. 그래서 오늘 우리에게 가장 쉽고 확실한 일은요, 그리스도 예수님을 오직으로 붙들고 주님이 교회를 통해서 내게 주신 말씀을 오늘의 말씀으로 붙들고 거기에서 오늘의 기도를 찾아내며 이제는 내게 맡기신 오늘의 전도를 응답으로 붙드는 거예요. At panghawakan natin tanging si Kristo sa pamamagitan ng today's word, napit natin yung today's prayer topic natin at yung pinagkatiwala na today's evangelism sa atin. 이게 하나님과 함께하는 가장 쉬운 방법인데 주 예수 그리스도 안에서 주신 말씀을 중심으로 삼원을 붙들고 나가는 거예요. Hindi pinakamahalagang paraan na binigay ng Diyos sa atin na sa paghain natin ay makawakan natin yung 3 days. 우리는 그리스도의 군사입니다. Tayo mga sundalo ni Kristo. 나 중심으로 내일 하는 것 같지만 내게 맡겨진 현장을 섬기는 그리스도의 군사로 하나님이 세워주신 거예요. Na tila ginagawa natin ito sa sarili natin, ngunit tayo ay mga sundalo ni Kristo na susugon ng Diyos sa ating mga field. 그래서 말씀 받더라도 내게 맡기신 현장에 오늘의 전도를 여러분이 붙들고 전도 대상자를 위해 섬기지 않으면요, 여러분 군인 아니에요. Kaya kung sa field na pinagkatiwala sa inyo, wala kayong pinagpipray ng mga tao, di nyo sila binabagi na, hindi kayo mga sundalo. 그 민간인은 군사의 응답을 못 받는 거예요. At hindi kayo tatanggap ng sagot ng pagiging kawal ng Diyos. 어느 군대가 민간인에게 옷을 줍니까? 밥을 줍니까? 이제 사례비를 줍니까? Maring sabi na ng iba, papakainin ka ba dyan? Sweldohan ka ba dyan? Painumin ka? 그리스도의 군사로 딱 서면요, 그리스도 하늘과 땅의 모든 소유를 가지신 하나님이 나를 책임지시는 거예요. Kapag ikaw ay tumitig bilang sundalo ni Kristo, ang Diyos na may kapangyarihan sa lahat sa lupa, siya yung mag-responsable, mag-supply ng mga kailangan mo. 오늘 본문의 일은요, 제사장들의 지도 아래 게르손, 고핫, 무라리 부대원들이 한 마음으로 협력하지 않으면 감당할 수 없는 일이었어요. Katulad na lamang ng binasa natin ngayon ng mga pamilya ng Gershonita, Kohatita at Merarita, na kung hindi sila magkakaroon ng isang puso sa kanilang mga gawain, ay hindi nila magagawa yung kanilang gawain. 이처럼 하나님께서는 정확하게 그리스도의 군사된 우리가 무엇을 해야 하는지 말씀해 주십니다. At binibigay ng Diyos yung sagot kung ano dapat natin gawin mula sa salita niya. 그러면 우리는 이제 하나님께서 우리 교회를 통해서 우리 부대를 통해서 하시고자 하시는 일을 함께 한 마음이 되어서 감당해야 되는 거예요. Kaya dapat na may buong puso, isang puso panghawakan natin yung salita ng Diyos na binababa sa ating mga kampo, ating headquarters. 그를 위해 우리는 어렵지 않아요. 각자가 삼온을 붙들고 주님 바라보면 주께서 우리 각 사람을 통해서 역사하십니다.
Para dito, panghawakan natin yung 3 days at tumingin na tayo sa Panginoon at ang Diyos ang kikilos sa bawat isa sa atin. 그저 돈을 위해서 내일만 해서는 하나님과는 전혀 상관이 없는 삶을 살 수밖에 없어요. Pero kung hindi, ay mamuhay tayo na para lamang sa mga bagay na hindi konektado sa Diyos. 우리 각자가 섬기는 일하는 이 직장이 서로 다르더라도 사mon을 붙들고 내게 맡긴 직장은 이런 돈 벌기 위한 직장이 아니라 전도를 위해서 오늘의 전도를 위해서 내게 맡긴 현장이에요. Kakaiba man yung lugar ng mga trabaho ninyo, ngunit panghawakan nyo the same na mensahe, today's word ninyo, ay kikilos ng Diyos sa bawat field ninyo. 그래서 그리스도의 좋은 군사되어 교회 중심으로 사문을 붙들고 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Nagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, maging mabuting sundalo kayo ni Kristo na maging matagumpay nakasentro sa simbahan. 기도하십시다. Panalangin tayo. 저희를 그리스도의 군사로 불러주신 하나님 감사합니다. At sa Diyos na tumawag sa amin bilang mga sundalo ni Kristo, nagpapasalamat kami. 그 중에서도 오늘 성막 친위대 임무와 조직을 보이시며 중요하게 부르신 우리 각 사람을 다시 한번 점검할 수 있게 하심을 감사합니다. Salamat po muli na nakita namin ang sarili at kahalagahan ng pagtawag bilang mga lifeguard Panginoon ng Tabernakulo. 이제는 절대로 민간인처럼 나중심 돈중심으로 각기 내 생각이 옳은 대로 그냥 살지 않게 하옵소서. So, hindi na kami mamuhay na nakasentro sa sarili namin o sa mga bagay sa sanlibutan na ito. 그리스도의 군사로서 사문을 붙들고 주의 성령의 인도하심을 민감하게 받을 수 있도록 축복하옵소서. Palain niyo kami na bilang mga sundalo ni Kristo, panghawakan namin yung 3 days at mag-isisitibo kami sa paggabay ng Banal na Espiritu. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.